At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Eunice. 45 years old, HR executive sa loob ng mahigit 20 taon. And avid listener ng podcast ninyo. Kapag depressed ako, kayo ang instant source of happiness ko. Kapag nakikinig ako sa inyo, ang dami ko ding komento sa mga pinag-uusapan ninyo kahit hindi nyo naman ako naririnig. Napasulat ako kasi gusto kong marinig ang pananaw ninyo sa mga pinagdaraanan at nararamdaman ko ngayon. Bago ako naging HR executive, nagsimula ako sa pinaka-ibaba. Maraming humahanga sa akin kasi daw dahil magaling ako sa tao, marami akong nare-resolbang issues. Walang nakakapansin na sukang-suka na akong problemahin ang mga problema ng mga empleyado sa kumpanya. Hindi na ako masaya pero wala naman akong trabahong malilipatan na magbibigay sa akin ng parehong sweldo. May mga anak na ako kasing pinag-aaral at marami pang bayarin. May trabaho naman ang asawa ko pero bukod sa hindi kaya ng konsensya ko kung siya lang ang pagtatrabahuhin ko, mahihirapan kami financially kung siya lang din ang kakayod. May maliit din kaming sari-sari store pero hindi sapat ang kita nun kaya kung yun lang ang pagtutuunan ko ng pansin. Hindi ko din maintindihan ang sarili ko lately, Tambalan. Gusto ko lang laging humilata, magpahinga at matulog. Para bang lagi akong pagod? Dala kaya ito ng hormones dahil nasa 40s na ako? Hindi nakakatulong na yung weekends ko ay nakareserve para sa mga gawaing bahay dahil wala kaming kasambahay kapag Sabado at Linggo. Yung asawa ko naman, wala pakialam sa nararamdaman ko. Kahit tagaktak na ang pawis ko, Netflix lang siya maghapon. Hindi man lang paliguan ang anak namin o hugasan yung mga pinagkainan. Kapag humingi ako ng tulong, ang sama ng tingin at minsan, pinagsisimulan pa ng away. I feel alone. Wala akong social life. Lunes hanggang Biyernes, bahay, opisina, bahay ang routine. Kapag Sabado at Linggo naman, nakatutok ako sa mga gawaing bahay. Para akong robot. Ang pinaka-social life ko na lang ay ang pag-grocery. Ang alone time ko na lang ay ang pagpunta sa prayer room kung saan ako nagdarasal at umiiyak. Tambalan, normal ba itong mga emosyong nararamdaman ko? Nahihiya kasi akong magtanong sa iba kasi nasabihan na akong matanda na para mag-inarte. Wala daw akong karapatang magreklamo kasi meron akong stable na trabaho. May kotse at may pamilya. Lilipas kaya ang mga emosyon kong ito, Tambalan? Nararamdaman nyo din po ba ito? Tingin ko kasi magkaedad tayo. Salamat sa pagbasa ng sulat ko at sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Eunice. Ewan ko dito kay Eunice, partner ha. Siya itong HR, tayo yung tinatanong ko sa emotions niya.
Ikaw ito napakadulubasa dyan na. Oo nga. Executive ka na nga. Oh. Kaya hindi kami nilagay sa HR. Kaya nga eh. Tapos kami pa Kasi mga... wala kaming alam dyan. Oo, tapos kami tatanungin nung tungkol sa... Dapat inaral mo yan. Oo nga. Diba? Dapat yung mga inaano sa mga empleyado, apply din sa sarili. Charot. Pero teka, sino ba nagsabi sa'yo Na matanda na yung 40? Kaya nga, Ha? yun din eh. Nakakasakit sila, ha? Kaya nga, ito yung una ko sinabi sa kanya, ikaw tong HR, ikaw makasagot niyan. Kasi uminit yung ulo ko dun sa magkakaedad tayo, kaya malamang yung mga nararamdaman niya daw ng mga anik-anik, nararamdaman din namin. Ako, hindi Hindi ka nagkakamali. Feeling ko lang talaga, ano yan eh, baka napapagod ka lang sa ngayon. Parang ganun. Posible Oo, din. yung kailangan mo lang talaga ng break na basta kailangan mo ng break. Yun. Mm-mm. 'Di ba? At hindi ito yung kasi isipin mo, sabi mo Saturday and Sunday na dapat sana nagre-rest ka. Yung pa yung time na mas gumagawa ka ng gawaing bahay kasi wala kayong kasama sa bahay, 'di ba? So, ibig sabihin, talaga napapagod ka na, 'di ba? So you truly need a break. Posible. Yun talaga 'yon, 'di ba? Totoo din naman yung sinasabi ng ibang mga tao na maswerte ka. Totoo 'yon, 'di ba? May mga ibang magsasabi nag-iinarte ka naman, ang swerte-swerte mo. Pero totoo ka dun sa part na maswerte kasi madaming gusto nila yung maging executive sila. Pero ni trabaho wala sila. Correct, Maraming nagtitiis na nakikipagsiksikan sa MRT, LRT, jeepney, lahat ng mga pampublikong sasakyan kasi wala silang sariling kotse. Dahil mahal magkaroon ng kotse, kailangan may parking ka at kailangan may panggas ka at kailangan may pang-maintenance ka, 'di ba? So maswerte ka din talaga sa lagay na. At sinabi pa, may pamilya, 'di ba? Marami din tayong mga kilala na gusto magkaroon ng pamilya pero wala. Hindi lang talaga 'yun ang kanilang biyaya. 'Di ba? So, yun siguro ang pwede mong i-focus muna kung hindi pa dumadating yung pagbabakasyon. Pero hindi natin sinasabing yung nararamdaman mo ay walang kwenta. Baka may magsabi na naman dyan. May magsabi na naman dyan na you're invalidating the feelings of your listener. Kinemelatik. Hindi. Ang sa akin kasi it's not invalidating eh. Kung halimbawang nandyan ka sa sitwasyon na yan, it's a matter of perspective. Kung paano mo siya titingnan. Alam mo may mga times sa talaga mother na mapapagod ka kasi ano ba to? Bakit lagi itong ginagawa? May pinag-aaral ako mga anak. Pero kasi dadating yung panahon, hindi mo na sila pag-aaralin. Tapos yung mga ginagawa mo ngayon, yung mga pagod mo ngayon, hindi mo na mafe-feel yung mga pagod na yan kasi hila-hilata ka na lang, 'di ba? Ako para sa akin ganun eh, parang namnamin ko kasi pasasaan pa aalis din sila, magkakaroon din sila ng sariling buhay. 'Di ba minsan may ganun? Kaya don't be too hard on yourself o kaya masyado mong tinitingnan yung mga bakit sa social media parang ang ayos lang lagi ng mga bahay nila kumare. Hoy friend, ang pinicturean lang nila yung isang parte ng kama. Hindi na nila sinama yung nandun lahat ng labahin na hindi pa natitiklop, 'di ba? Magandang anggulo lang ng bahay yung nakita mo. Magandang anggulo lang. Try mo pumunta doon sa bahay nila, ang gulo-gulo. Totoo. Kasi ako part of POV na minsan may ganun akong kaya relate ako kapag may nakikita akong mga memes o kaya mga cartoons na nanay na ang daming gagawin pero hindi niya ginawa, nandun lang lahat nakatambak sa isang part ng bed, yung dami ng kailangan tiklupin. Ganon versus makikipaglaro sa mga anak. Kasi yung tiklupin na yan, yung mga gawaing bahay na yan, hindi naman mauubos yan eh. Pero yung oras mo para sa pamilya, yung oras ng mga anak mo na habang nandyan pa sila sa'yo, na umaasa sila sa'yo, nauubos yan. Tama. Kasi yun yung tumatanda. limited. Oo, limited siya. Yung gawaing bahay, never, only yan. Diba? Hindi naman nauubos yan eh. Kauhugas mo pa lang, meron na namang uminom ng baso. Ginamit na naman yung baso. Ang lakas makabastos nung ganun, no? Naghuhugas ka ng plato, tapos alam mo yung pataob na lahat ng mga plato mo. Tapos bigla sila nagpatong ng panibagong dalawang platong marumi. Diba? Nananadya ka ba? Kasi diba, nakakainit ng ulo, gets natin. Pero pasasaan pa't dadating din ng panahon, diba, na hindi na, kung ilan man yung mga anak mo, hindi na 6 yung mga baso na nandyan. Kasi sa inyong dalawa na lang ni Mister. Dalawa na lang. Diba? Pingas pa yung isa. Correct. Diba yung ganun ba? Titipid ka na, ayaw mo tapon kahit may pangas yung baso eh. Sayang eh.
Gets naman natin, sayang. Yung ganun ba? Ako, ang feeling ko lang sa'yo, napapagod ka lang. Yes, At yes, maaaring napapagod ka at hindi lang yon. Sige, hindi lang. So, kailangan mo talagang hanapin ano ba yung mga pwedeng magpapasaya sa akin. Kung di ka social person, may mga ganun Ano bang mga nagpapasaya sa mga hindi social person? Or nagkataon lang na wala kang social life kasi walang oras, ganun. Gagawan mo siya ng oras Yes, Hindi correct. hindi mo pwedeng sabihin, hindi gagawan mo ng oras. Hindi naman kailangan pumarty ng mga 7 a.m. to 1 Hindi p.m. mo kailangan 1 a.m. mag-party ng 7 days. Oo, hindi. Totoo. Hindi mo kailangan mag-party ng 7 days. Hindi Sinong tao nagpa-party ng 7 days? Oy, madami, partner, ha? Ay, talaga ba? Ang daming ganun, yung maraming anda. Yung maraming Araw-araw yung mga bata magpa-party. pa, partner. Walang mga titong sasagot ng, oo, kami. Wala. Pag may uncle na sumagot na, kami 7 days nagpa-party, hindi, ano yan? Coffee party. Mga kapwa ninyong ano na. Party, ganon. Mga nasa spa. Yan, ganun. Ako ang impression ko lang talaga dito, you're just tired. Tired. Dumarating talaga sa Oo. buhay ng tao. Kami din, admittedly, we have experienced many times over yung tinatawag na burnout. True. Lahat tayo, no, kahit minsan gaano kasaya yung trabaho mo, darating talaga yung time na mapapagod ka rin at Correct. mafe-feel mo yung tinatawag na burnout. Kami dito, masaya yung trabaho namin. Oo. Sa totoo lang. Pero nabuburnout din kami. Yes, may mga days na feeling namin ganon. And para sa amin, and para lang din sa kaalaman mo, it's just a phase. Normal na pinagdadaanan ng sino man. It's Correct. just so ironic. Spell ironic. Isn't it ironic? Kakantayin ko na lang. I don't want to spell it, I want to sing it. Ganon. Ironic kasi nag-work ka as HR executive. 'Di ba? Sa HR ang daming tools, ang daming strategies na pwede mong i-apply Sa sarili. sa sarili mong pamumuhay. 'Di ba? Kayo yung nangunguna. Correct. Kayo yung nagsisimula ng mga activities that promote Wellness. wellness Overall health and Yes. and the positive impact in the universe. correct personality development. Di ba kasi yun ang mga program talaga ng HR Correct. Personality development, tama Personality ka. development, growth and Correct. learning and development. Yes. Kaya nga di ba partner, dun sa una pa lang sinabi na natin sa kanya, ikaw tong HR, kami tong tinatanong mo. Correct. So, yun yung sinasabi nating ironic. Ang dami malamang, ang dami mong tools, ang dami mong strategies na nalalaman na ina-apply mo dyan sa kumpanya kung saan ka nagtatrabaho. Di ba ang Tama. feedback nga sa'yo, napakagaling mong mag-manage ng tao. Kasi Ibig sabihin, nakaka-resolve ka ng issues ng iba. yes, you're good at, di ba, promoting wellness. Meaning, or promoting something that is good para sa welfare ng mga tao mo. Di ba? So you use that to your advantage. Kasi alam mo lahat yan eh. I-apply mo na lang sa sarili mo. Yung tinatawag, di ba, ang HR din ang nagpo-promote ng work-life balance. Correct. Kaya nga talagang kung magbigay sila ng ng leave pag naintindihan nilang kailangan to ng empleyado ko, sige, this will be approved. So, i-apply mo lang yun sa sa sarili mong pamumuhay. Ano yung magbibigay sa iyo ng work-life balance? Find it. I-apply mo yun sa sarili mo. Hindi mo pwedeng sabihin, wala akong choice kasi may mga pinapaaral akong anak. Nagawa mo nga sa ibang tao. Correct. Diba? So gawin mo lang, Oo. uulitin namin, lahat ng nalalaman mo dyan sa HR, i-apply mo lang sa sarili mo. Yes. Magagamit mo yan ng sobra-sobra. Oo, ganun. Sayang yung mga tools na yan na pwede mong Oo. gamitin para sa sarili tapos free. Totoo. Di ba? Avail mo na. Gawin mo na yan. At saka siguro talagang may feeling ka ng alone na nakausap mo na ba yung husband mo about it? Yeah, that's another factor. 'Di ba? Kailangan openly communicate mo sa kanya yung nararamdaman mo kasi minsan yung mga lalaki, hindi ko naman nilalahat minsan yung mga lalaki yung parang akala ito yung tawang-tawa ko shinare ko to nung isang araw sa stories. Animals sila, ang characters doon sa story ay animals. So yung dog, tulog na tulog yung dog. Tas yung cat ang sama ng tingin sa kanya. Na parang tas ang caption is yung akala ng mister mo okay na pero hindi pa pala. So yung aso tulog na tulog talaga. Lawit dila pa, lakas naghihilik, gano'n. Lakas pa naman maghilik ng mga aso. True. Talagang proud na proud silang Correct, naghihilik habang natutulog, no? Na talagang
walang problema. Maghihilik ako. Ganun yung dating na kung yung picture na yon naririnig mo, may naririnig kang hilik. Ganun yung itsura nung aso. Oh, so Tas ganun yung asawa mo. Oo, hindi ganun yung asawa mo, ikaw yung pusa. Ikaw yung pusa na nakatingin, gising na gising, tapos ang sunod na scene partner, yung sinapak-sapak niya yung ulo. Kasi tas yung caption is, totoo yung akala ng asawa mo okay na, pero hindi pa pala. 'Di ba? So that's my point In-express mo na ba sa asawa mo? Kasi baka for all akala ng asawa mo okay lang, pero mukhang hindi ka pa okay Baka Totoo. nag-discuss nga kayo, pero sinabi mo, okay na, pero hindi ka pa pala talaga okay. Di sino niloko mo? Eto naman, ulitin namin, hindi naman kami yung HR. Ikaw naman yung HR. So, paano? Diba? Sobrang perfect nung ano na yun nung aso't pusa na yun Yung Kung relate na relate ka, Oo, no? na parang, Nag-gets mo kaagad gets yung, ko yun yung message. Kasi may mga eksena talaga minsan na, totoo ba? Natutulog ka? Naghihimutok pa ako sa galit dito. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. O sige, pag-usapan pa natin more ito sa ating podcast. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!